Nasunog ang 5 train cars habang nasa delivery ito ng mga wooden railway ties sa Canada. Agad namang rumisponde ang mga bumbero para apulahin ang apoy. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. At para naman sa headlines ngayong gabi. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nag-abot ng tulong sa El Nino affected areas sa Occidental Mindoro. Bawas presyo sa ilang pagkain inaasahan dahil sa pagtanggal ng non-tariff barriers. North Korea nagsagawa ng first ever nuclear military drills. Dalawang aksidente kaugnay sa paggamit ng chopper nangyari sa Malaysia at Japan. And mga kandidato sa NBA Postseason Awards nilabas na. Pinuntahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga El Nino affected areas sa Occidental Mindoro para mag-abot ng tulong, partikular na sa mga sakahan doon. Unang pinaayudahan doon ni PBBM ang irigasyon ng mga bukirin para mapalakas ang produksyon ng agrikultura. Meron tayong pinaplano ngayon na dam na ilalagay para makuberan hanggang San Jose, Magsaysay at mapatubigan na. Para naman kahit mahina ang ulan ay meron pa tayong Inatasan ni Pangulong Marcos ang National Irrigation Administration o NIA na mag-install ng irrigation system sa probinsya para masakop ang ilang munisipalidad sa Occidental Mindoro. Sinabi rin ng Pangulo na magbibigay din ang gobyerno ng solar-powered pumps para patubigan ang mga lugar sa kabundukan na mahirap maabot. Namahagi rin ang Pangulo ng tulong pinansyal at iba pang serbisyo sa mga magsasaka at mangingisda ng Occidental Mindoro na naapektuhan ng patuloy na El Nino sa bansa sa pamamagitan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang Department of Agriculture or DA ay nagbigay ng tulong sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance kabilang ang 3,000 pesos na halaga ng fuel assistance sa halos 400 beneficiaries, 5.1 million pesos sa 193 farmers sa pamamagitan ng El Nino Indemnification Fund at 77.5 million pesos mula sa Survival and Recovery Aid loans. Inaasahan ni Albay Representative Joey Salceda na mas magiging mura ang presyo ng pagkain sa bagong direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtanggal ng non-tariff barriers sa pag-aangkat ng ilang agricultural goods. Tinutukoy na mamabatas ang Administrative Order No. 20 na planong pabilisin palalo ang mga administratibong proseso at patakaran at alisin ang mga non-tariff na hadlang sa importasyon ng mga agricultural products. Ayon po kay Salceda, ang Pilipinas ang isa sa may pinakamataas na rates of protection para sa domestic goods na may protection level na 27% bilang share ng farm receipts sa lahat ng agricultural goods. Ayon pa kay Salceda, bunsod ng naturang level ng trade protection. Hindi na nakakagulat kung bakit mahal ang pagkain sa Pilipinas. Kapag ganap na anyang maipatupad ng Department of Agriculture ang direktiba ng Pangulo, magbubukas ito sa sugar imports sa direct industrial users na magwawakas sa stagnation ng sektor ng food manufacturing. Sa kasalukuyan kasi, ang presyo ng asukal sa Pilipinas ang pinakamataas sa ASEAN region. Bumaba ang porsyento ng mga Pilipino na nagsasabing sila ay mahirap sa first quarter ng 2024 ayon sa isang survey ng Octa Research Group.
Pumalo sa 42% o higit sa 11.1 million Filipino families ang nagsasabing sila ay nasa kahirapan. Mas mababa ito sa 45% o estimated 11.9 Filipino families sa fourth quarter ng 2023. Samantala, ang 3% na naging bawas ay nagre-represent sa approximately 800,000 families na Pilipino, isang patunay na tuloy-tuloy pa rin ang downtrend ng self-rated poverty sa Pilipinas. Noong July 2023, nang pumalo sa 50%, ang Pilipinong nagsasabing sila ay mahirap. Patuloy na nananawagan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR sa publiko na isulong ang pagbabawas sa paggamit ng mga plastic sa Pilipinas. Ito ay dahil umabot na umano sa 2.7 million tons na basura ng plastic ang naiambag ng Pilipinas bawat taon. Ayon po kay DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga, humigit kumulang 20% ng mga plastic ay napupunta sa ating mga karagatan, habang ang iba naman ay napupunta sa mga lansangan at maging sa hangin na ating nalalanghap. Nako, idagdag pa din niya na ang pagkilos upang maiwasan ang mga ito ay hindi kayang gawin ng gobyerno na mag-isa at kinakailangan ang kooperasyon ng mga korporasyon at ng publiko. Pahayag ng ahensya, kailangang magkaisa ang mga tao at ito ay maaari mag-umpisa sa ating mga tahanan. Habang ang mga universidad at mga ahensya ay maaari ring makiisa at magpatupad ng kanilang mga sariling pamamaraan upang makamit ang hangarin na maging plastic-free ang Pilipinas. Lumapit ang grupong Piston sa Korte Suprema para hingin ang tulong nito na maghain ng Temporary Restraining Order o TRO laban sa Public Utility Vehicle Modernization Program o PUV-MP. Ito ay matapos ipahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wala ng extension ng April 30 deadline ng consolidation process ng PUV-MP. Alinsunod sa PUV-MP, ang mga units na hindi nakapag-consolidate sa mga kooperatiba simula ng May 2024 ay ituturing ng mga kolorum. Bahagi kasi ng PUV-MP ang transition ng mga lumang jeepney at UV Express units na magpalit sa modern PUVs na nakakahalaga ng 2 milyong piso o higit pa ang kada isang unit. Pero may ilang mga Pilipino na manufacturers tulad ng Francisco Motors na nag-o-offer ng modern jeepney na nasa 985,000 pesos lamang. Sa huli, mas mahal pa rin ito kaysa sa traditional jeepney na nasa 200,000 hanggang 600,000 pesos per unit. Mga pulis kasama ang tulong ng lokal na mga opisyal nag-confiscate ng halagang 2.7 million pesos na halaga ng shabu na nahuli sa Maguindanao del Norte. Sinabi ni Police Regional Office BARM Director Brigadier General Prexy Tanggawon na ang suspect na si Jobert Balyeque Patches ay kusang sumuko nang malaman niyang naibenta niya ang 400 grams ng shabu sa mga undercover na pulis. Dagdag ni Lieutenant Colonel Esmael Madin na nanguna sa operasyon ang pagtangka na humuli na humantong sa pag-confiscate ng droga ay sinuportahan ng mga opisyal ng barangay na alam umano ang pangangalakal ng shabu ng suspect sa nasabing lugar. Kinuha rin nila umano ang puting minivan ni Patches na ngayon po ay nakaparada sa premises ng kanilang estasyon. Nakahuli ang Bureau of Internal Revenue o BIR ng isang sindikato na nakapanghikayat ng mga taxpayer na magbayad ng milyon-milyong piso sa kanila upang tulungan sa kanilang mga tax issues. Sinabi ni BIR Commissioner Romeo Lumagi na ang sindikatong ito ay nagpaniwala sa mga biktima na may connection sila sa mga mataas na opisyal ng ahensya at maaaring ayusin ang kanilang mga problema sa tax. Idinagdag pa niya na ang sindikato ay nakakuha ng 3.6 million pesos mula sa mga biktima sa pamamagitan ng forge ng mga pirma ng BIR Commissioner, mga Deputy Commissioner, isang Assistant Commissioner at isang Revenue District Officer. Sinabi ni Lumagi na ang pag-aresto sa mga fixtures na ito ay isang paalala sa lahat ng mga taxpayers na iwasan ang pakikipag-deal sa mga grupong kagaya nito at laging tiyakin ang otoridad ng sino mang tao sa pakikitungo sa mga obligasyon sa tax. Hinimok din ng ahensya ang publiko na mag-ulat sa BIR ng mga individual o grupo na may posibleng link sa mga krimen na gaya ng mga nahuli dahil makakatulong ito sa paghuli at pag-aresto sa kanila.
Binulabog ang Taiwan ng ilang dosenang aftershocks sa Hualien County nitong Lunes at Martes. Wala namang naiulat na casualties at minor lamang ang naitalang pinsala. Ang pinakamalakas na lindol na naramdaman ay nasa magnitude 6.3, partikular na sa malalaking bahagi ng northern, eastern at western Taiwan, kabilang na po ang kanilang capital na Taipei. Lahat naman ng aftershocks ay very shallow umano o mababaw kung saan mataas ang tendency na maramdaman ang lindol. Ayon sa Taiwan Central Weather Administration, nagsimulang maramdaman ang serye ng lindol hapon ng Lunes na umabot sa 180 aftershocks. Epekto pa rin ito mula sa tumamang malakas na lindol noong April 3 na magnitude 7.2 na lindol na kumitil naman sa buhay ng 14 na katao at nakapagtala ng mahigit 1,000 aftershocks. Samantala, pinahayag ng Department of Migrant Workers o DMW na walang overseas Filipino workers o OFW na nasaktan mula sa dalawang magkasunod na malalakas na lindol sa Taiwan. Niyanig ng magnitude 6 na lindol ang Hualien County dakong 2:26 a.m. na sinundan naman ang magnitude 6.3 na lindol makalipas lamang ang 6 na minuto. Dahil dito, nagproklama ng alert status ang migrant workers offices nito sa Taiwan. Matatandaang niyanig ng malakas na magnitude 7.4 na lindol ang Taiwan noon lamang April 3, 2024 kung saan 13 ang nasawi at mahigit na sa 1,000 ang nasugatan. Susunod, first nuclear military drills ginanap sa North Korea. Israel-Gaza war nagdulot ng tensyon sa Estados Unidos. At US maghihigpit laban sa Israel. Detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Gina ba kayo sa sayawan? Chika ba sa mga games? At chika ba makareceive ng prizes and giveaways mula sa aming mga storkada? Kaya tara na sa aming mall shows this coming April 28, Linggo, 3 p.m. sa SM City, Calamba. Chika na para magpa-picture na tayo. Kita-kits tayo mga storkada! Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. It's a date! Dear Bossing Poleng and Tali, ako po si Juliana Katapatan. College graduate ka. Nagsinungaling ka! Hindi po, hindi lang ako nagsasabi ng totoo. Late ka kaninang umaga. At hindi lang yon ha? It's the third time for this week. Naalagaan ko po yung lolo kong na-stroke. Hindi totoong na-stroke ang lolo mo? Hindi po, patay na po yung dalawang lolo ko. Wala na akong lolo. Love, Bosleng and Tali. Tuwing linggo, dito lang sa Net 25. Let's get together. Sunday 25. Sinimula nitong April 15 ang ban sa mga light electric vehicles, e-trikes, e-bikes, tricycles at pedicabs na dumaraan sa national at major roads sa Metro Manila. Ayon po sa regulasyon na ito ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, ang mahuhuling lumabag sa ban ay pagmumultahin ng 2,500 pesos at posible pang ma-impound ng MMDA ang kanilang sasakyan. Subalit nitong April 18,
Sinuspinde ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang implementation of fines sa umiiral na ban sa loob po yan ng isang buwan. Bukod sa road and motorist safety considerations, inaasahan ding makatutulong ang ban sa pagpapabuti ng problema natin sa trapiko. Bakit nga ba mahalaga ang sitwasyon ng trapiko sa isang bansa at bakit dapat makontrol ito? Nako, bukod po sa stress na nararanasan ng publiko bunsod ng pagkaipit sa matinding traffic, ano ba ang mas malalim na epekto nito sa isang bansa? Ayon sa US Department of Transportation, may 3 categories kaya nagkakaroon ng traffic congestion sa isang daan. Una po ay ang traffic incidents or traffic influencing events. Ito ay mga aksidente sa kalsada, work zones at epekto ng panahon o environmental conditions na nakakaapekto sa daloy ng trapiko. Next po ay ang traffic demands. Kalimitan, ito ang fluctuations sa isang normal na daloy ng trapiko. At ang isang dahilan ay kapag may special events na dinarao sa isang lugar na nagre-resulta sa road blockages o sa ibang sitwasyon ay road closure pa. Panghuli ay ang physical highway features. Kasama rito ang traffic control devices katulad ng mga traffic lights at pisikal na kapasidad ng mga kalsada. Batay sa datos ng statista, pumapalo sa 3.63 million ang average daily traffic volume sa Metro Manila nitong 2023 pa lang. 1.67 million dito ay mga motorsiklo at sinundan ng mga kotse na nasa 1.57 million. Mahigit kumulang 3.5 billion pesos kada araw naman ang tinatansyang nawawala sa ekonomiya ng Pilipinas dahil sa traffic. Ayon po yan sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Ayon pa sa JICA, posibleng pumalo sa 5.4 billion pesos kada araw or that's equivalent to 1.97 trillion pesos kada taon sa taong 2035. Batay naman sa transportation data ng 2023 TomTom Traffic Index, ang average time para makapag-travel ng 10 kilometro sa Metro Manila ay aabot na po sa 25 minutes and 30 seconds. Dagdag pa ng TomTom, pwedeng umabot sa lagpas 1 oras ang isang biyahe o ang pagbabiyahe ng isang sasakyan na daraan sa kahabaan ng EDSA na nasa 23.8 kilometers. Kasabay ng traffic congestion ay ang mga road accidents na nangyayari kada araw. Ayon sa research article na pinamagatang Understanding the Effects of Traffic Congestions on Accidents Using Big Data, may malaking epekto ang traffic congestion sa accidentality rates. Nakakapagtaas umano ng 0.4% sa accidentality rates ang estimated na karagdagang 1,000 hours na delay sa biyahe. Sa taong 2021, pumalo po sa 11,096 ang bilang ng mga namatay dahil sa mga aksidente sa daan. Samantala, ayon sa datos ng MMDA, pumalo na sa 554 road crash accidents ang may kinalaman sa mga electric bikes at nagiging dahilan din ito ng dagdag sa volume ng traffic kaya napakabagal ng usad ng traffic. Kung kaya naman, puspusan ng gobyerno na makahanap ng mga paraan para masolusyonan ang sobrang lalang problema sa traffic natin. Kasama rito ang dagdag na infrastructure projects katulad ng itinatayong subway sa Metro Manila, expansion ng MRT3 at ang pag-aaral sa bagong lane na ipatutupad sa EDSA Road. Ngunit dahil nalalapit na ang deadline consolidation process ng Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP in short, posibleng mabawasan ang bilang ng mga bumibiyaheng pampublikong sasakyan. Subalit ang tanong, makakaambag nga ba ito sa mas pinagaang trapiko sa bansa, partikular na sa mga lungsod katulad ng Metro Manila? Yan po ang sabay-sabay nating aabangan. Balik sa balita, pinahahayag ng China na bukas at ay handang pag-usapan ng Beijing ang iba't ibang maritime disputes sa pamamagitan ng friendly consultation.
Dumalo ang 29 Navy representatives ng iba't ibang bansa kasama ng Japan, South Korea, Vietnam, India at Australia sa pagbubukas ng 19th Western Pacific Naval Symposium sa Qingdao, China. Ito ay para pag-usapan ng maritime peace and security, global maritime governance at iba pang relevant international laws. Sinabi ni Zhang Yuxia, Vice Chairperson ng Central Military Commission ng China, na kailangan ng pagtutulungan ng lahat ng partido para makalikha ng peace at tranquility sa rehiyon. Kumiradaan niya ang China na solusyonan ng mga maritime dispute. 一是阵营对抗犹在，我们应坚决摒弃冷战思维，强权政治不得人心，分裂对抗没有出路，打新冷战注定失败，追求绝对安全，固守零和博弈。 热衷拉帮结派，尤其在海上搞围堵遏制、岛链封锁，只会让世界陷入撕裂动荡的漩涡。二是，战乱冲突频发，我们携手缔造和平安宁。冲突没有赢家，战争解决不了问题。 和平的方舟需要大家一道呵护加固。 Sa iba pang balita, nangako ang Taiwan na alisin ang halos 800 estatwa ni Chiang Kai-shek, ang military dictator na namuno sa isla ng ilang dekada sa ilalim ng batas militar. Noong 2018, itinatag ng pamahalaan ng Taiwan ang isang Transitional Justice Committee upang imbestigahan ang panunungkulan ng dating generalismo na naging Pangulo ng Republika ng China hanggang sa kanyang kamatayan noong 1975. Kabilang sa mga rekomendasyon ng pamahalaan ay ang pagtanggal sa libo-libong mga estatwa mula sa mga pampublikong lugar. Nitong Lunes, sinabi ni Cabinet Official Shi Pu na may plano na ngayon ang Ministry of Interior na agkarang alisin ang 760 statues na nananatili sa publiko. Ang pangako na ito ay bilang tugon sa kritisismo sa kanila na ang pamahalaan ay hindi umaaksyon ng sapat sa pagtanggal ng mga estatwa. Puno ng mga estatwa ni Chiang ang Taiwan at ilang taon na ring nasa gitna ng debate ang pamahalaan at lipunan nila kung ano ang gagawin sa kanila, lalo na ang pinakamalaki sa loob ng Chiang Kai-shek Memorial Hall sa Taipei. Marami na po ang naaalis at madalas na naililipat sa isang park sa Northern Taipei na ngayon ay kilala sa libo-libo mga estatwa ni Chiang sa paligid ng mga lupaing ito. Sa Asia pa rin nagsagawa ng first ever nuclear military drills ang North Korea sa pangunguna ni North Korean leader Kim Jong-un. Ayon sa report ng state media ng Pyongyang, ang isinagawang drills ay simulation ng isang nuclear counterattack gamit ang kanilang super large multiple rocket units. Sa panahon ng drill, nag-launch ang North Korea ng rockets para tamaan ang target nitong nasa 352 kilometers away sa isla nito. Paliwanag ng state media ng North Korea, ang nuclear military drills ay sagot ng Pyongyang sa ongoing joint air drill sa pagitan ng US at South Korea. Inilabas ng state media na KONA or KCNA ang music video ni Northern Korean leader Kim Jong-un. Ayon sa KCNA, ang kantang Friendly Father ay tungkol sa kagandahang loob at ang mga proyekto ni Kim para sa kapakanan ng mga North Koreans. Ipinakita sa music video ang pagkakaisa ng mga North Koreans sa ilalim ng pamumuno ni Kim Jong-un. Masaya ring sumali at kumanta sa music video ang mga sundalo, mga piloto, Navy personnel, mga general at iba pang key officials ng North Korean government. Bukod sa marching band at pop singers, nakasama rin ni Kim sa music video ang ilang kabataan sa Pyongyang. Ipinalabas din ang music video ni Kim sa opening ceremony ng bagong 10,000 apartment complex sa Pyongyang. Samantala, naniniwala ang mga analysts na ang kantang Friendly Father ni Kim ay isang propaganda song para palabasin umano na maganda ang buhay sa North Korea.
Pero batay sa datos ng United Nations Food and Agriculture Organization, isa ang North Korea sa pinakamahihirap na bansa sa buong mundo. Dagdag pa ng UN, mahigit kalahati ng populasyon sa North Korea ay undernourished. Anila, mahigit 25 million North Koreans din ang walang kalayaang makapagpahayag ng sariling opinyon at wala ring kalayaang makakilos o lumipat man lamang ng tirahan. Sa ibang balita, tinawag ni Australian Prime Minister Anthony Albanese na isang mayabang na bilyonaryo si Elon Musk sa isang lumalalang alitan hinggil sa reluctance ng social media firm na X na alisin ang mga footage ng isang stabbing sa bansa. Noong Lunes, sinutos ng isang Australian court sa X na dating tinatawag na Twitter na itago ang mga video ng pagsalakay noong nakaraang linggo sa Sydney. Unang sinabi ng X na susunod ito hanggang sa magkaroon ng legal na pagtutol sa mga banta mula sa Australia na bibigyan sila ng malalaking multa kung hindi nila aalisin ang mga video ng naturang stabbing. Ang kritisismo ni Prime Minister Albanese ay sumunod matapos gamitin ni Musk ang isang meme upang batikusin ang kanyang pamahalaan ng censorship. Sinabi niya na sa tingin ni Elon Musk, siya ay nakatataas sa batas at higit din sa common decency. Ayon naman sa pinuno ng United Nations Integrated Office ng Haiti, ang unang quarter ng 2024 ang pinaka-violent o violente sa bansa nila mula na magsimula magtala ang Human Rights Section nito noong Enero 2022. Ayon kay Maria Isabel Salvador ng UN Integrated Office sa Haiti, may 500 katao na ang namatay o nasaktan dahil sa pamamaril sa Haiti. Ito ay 53% increase kung ihahambing sa nakaraang period ng pag-uulat. Dahil dito, masasabing ang unang quarter ng 2024 ang pinakabayolente sa Haiti mula noong January 2022. Nagbabala naman si Catherine Russell ng UNICEF ukol sa matinding antas ng karahasang gender-based at sexual. Gayon din ang mga batang nare-recruit para umanib umano sa mga grupong armado sa Haiti. Each day, children are being injured or killed. Some are being recruited or they are joining armed groups out of sheer desperation. Recent UNICEF data indicates that anywhere from 30 to 50% of armed groups in Haiti currently have children within their ranks. Women and girls continue to be targeted with extreme levels of gender-based and sexual violence. Last year, thousands of cases of sexual violence were reported, many of which were perpetrated against children. Dagdag pa ni Russell, ang sitwasyong pangkatauhan ay lumalala bawat araw. Anya, ang buhay ngayon doon ay nasa matinding peligro kumpara sa nakaraang mga panahon. Excellencies, the situation in Haiti is catastrophic, and the humanitarian situation grows worse and worse. 5.5 million people, including 3 million children, or 2 in every 3 children across the country, need humanitarian assistance. In many areas, essential services have collapsed, while people are losing access to food and safe drinking water. And in some communities, life is more dangerous now than it has ever been. Sa ibang panig ng mundo, nagkasundo ang mga lider ng Tunisia, Algeria at Libya na magtulong-tulong puksain ang panganib na dulot ng irregular migration. Si Rosel Feria, nag-uulat. Matapos ang pagpupulong sa Tunis ng mga leader ng Tunisia, Algeria at Libya, nagkasundo ang tatlong bansa na magtulungan upang protektahan ang mga border nito laban sa panganib na dulot ng irregular migration. Ayon kay Tunisian Foreign Affairs Minister Nabil Ammar, binigyang diin ng tatlong bansa ang paggamit ng mga desisyon batay sa nais ng kanilang mga mamamayan at sa kagustuhang mapatatag ang relasyon nila batay sa respeto at hindi sa pangingialam sa internal affairs ng mga ito. Ani Ammar, ang tatlong bansa ay sumusuporta sa tinatawag na sistemang multilateral na ayon sa pagkakapantay-pantay sa batas international. Dagdag pa ni Ammar, nagkasundo ang mga bansa na bumuo ng joint task forces na poprotekta sa common borders ng mga ito laban na rin sa organisadong krimen. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Umabot na sa ikapitong araw ang itinayong Gaza Solidarity Encampment ng pro-Israel demonstrators sa mga malalaking espasyo ng Columbia University. Napilita mag-online classes muna ang universidad dahil sa mga kaganapan. Narito po si Jeff Sanidad para sa karagdagang detalye. Isang malaking grupo ng mga demonstrador ang nagtayo ng Gaza Solidarity Encampment sa Columbia University matapos mag-report ng ilang mga Hudyong estudyante ng intimidation at anti-Semitism. Ang encampment ay nasa ikapitong araw na ngayon. Sa isang open letter para sa university community, sinabi ni Columbia President Nemat Shafik na kailangang magkaroon ng reset. Binanggit niyang ang maraming halimbawa ng intimidation at harassment sa campus nitong mga nakaraang araw. Anya, ang wikang anti-Semitic tulad ng ibang wika na mapanakit at mapanakot ay hindi dapat tanggapin at kailangang patawan ng kaukulang aksyon. Dahil dito, upang bawasan ang tensyon at makapagplano ng susunod na mga hakbang, minabuti anya ng university na gawing virtual o online ang mga klase nitong Lunes. Nagsimula ang protesta ng mga demonstrator na pro-Palestinian noong isang linggo. Tinatawagan ito ang university na putulin ang koneksyon sa mga kumpanyang Israeli. Higit 100 sa kanila ang hinuli ng pulis matapos isuplong ng university. Ito ay ikinagalit naman ng marami na nauwi sa karagdagang bilang pa ng mga demonstrador. Kumalat ang katulad ng mga protesta sa MIT, New York University, University of Michigan at Yale kung saan 47 na ang naaresto nitong Lunes matapos tumangging maghiwa-hiwalay. Sinabi ng Yale na ipinaaresto ang mga ito alang-alang sa seguridad ng komunidad sa university at para bigyan ng access ang mga guro at miyembro ng komunidad. Dagdag pa nito, ang mga estudyanteng na aresto ay isasangguni sa Yale disciplinary action para sa karagdagang sanctions tulad ng reprimand, probation o suspension. Naging focus ng matinding debating kultural ang mga universidad sa US matapos ang October 7 Hamas attack sa Israel na umani naman ng nakakalulang pagganting militar mula sa Israel. Sinabi ni US President Biden na kinokondena niya ang mga nagaganap na anti-Semitic protests pati na ang hindi nakakaunawa ng mga nangyayari sa mga Palestinian. Nagbabala naman si New York Mayor Eric Adams na aarestuhin ang sinumang lalabag sa batas. Ani Adams, hindi kailanman sila tatawag ng pagkawasak ninuman ni tumawag ng karahasan kaninuman, hindi yan anya ang tinatawag na protesta. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala sa kaugnay na balita, sumiklab ang tensyon sa mga universidad sa Amerika kasunod ng mga inilunsad na protesta kaugnay sa Gaza war na nagresulta sa pag-aresto ng dose-dosenang katao. Kumalat ang protesta sa mga campuses ng New York University, Yale, MIT at University of Michigan kung saan 47 katao ang naaresto nitong Lunes matapos na tumanggi ang mga itong mag-disperse. Sa Columbia naman, malaking grupo ng mga demonstrators ang naglunsad ng Gaza Solidarity Encampment kasama ang ilang Jewish students sa prestihiyosong New York institution na nag-ulat ng intimidation at anti-Semitism sa gitna ng ilang araw ng mga protesta. Nagsimula ang mga pro-Palestinian demonstrators ng kanilang protesta noong nakalipas na linggo na nananawagan sa universidad na mag-divest muna sa mga kumpanya na may kaugnayan sa Israel. Mahigit 100 sa kanilang naaresto matapos na tumawag ang university authorities ng mga pulis sa pribadong campus noong nakalipas na linggo. Samantala, kinundena ni US President Joe Biden ang naturang anti-Semitic protests. May 100 homeless rights activists ang nagpoprotesta sa labas ng US Supreme Court. Ito ay habang dinirinig nito ang mga argumento kung maaari bang ipagbawal ng mga lungsod na matulog ang mga homeless sa labas. Ashley Sakmar para sa report. Isa sa mga kasong dinidinig ngayon sa US Supreme Court ay nakasentro sa mga tuntunin sa lungsod ng Grants Pass sa Oregon na nagbabawal na mag-camping o gumamit ng anumang uri ng tulugan sa pampublikong lugar. Ito ay habang binabalot ng tents, kumot at cardboards ang mga pampublikong parke ng lungsod.
Ayon kay Efren Olivares ng Southern Poverty Law Center, ginagawa ng pagbabawal na ito na maging krimen ang pagiging mahirap. The problem is that a policy as extreme as the one that Grants Pass in Oregon has passed is that it criminalizes the fact of being poor. Sleeping is a basic human necessity. Everybody has to sleep. And some people have no choice but to sleep on a bench at a public park with a blanket. And this city has decided to make that a crime and arrest people for that human act. So that is the consequence that we're facing today. Dagdag pa ni Olivares, ito ay lumilikha ng tinatawag na status crime. Ang status crime anya ay matagal nang sinasabing hindi makakonstitusyon. Ngunit kung gagayahin sa ibang mga lungsod ang tuntuning ito, ang nagiging krimen ay ang pagiging mahirap at ang kawalang kaya na umupa ng matutuluyan. Umaasa ang homeless rights activists na tamang desisyon ang kalabasan ng pagdinig na ito ng Supreme Court at mag-focus sa ang gobyerno sa mga solusyon tulad ng murang pabahay. Ashley Sackmar para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tila malapit ng patawan ng sanctions ng Estados Unidos ang Israel dahil umano sa pagsalangsang nito sa mga karapatang pantao sa West Bank. Tinawag naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang galaw na ito na rurok ng kawalang katotohanan. Myla Simbulan para sa detalye. Nagpasaling si U.S. Secretary of State Anthony Blinken na malapit ng higpitan ng Washington ang Israel dahil sa akusasyong paglabag sa karapatang pantao na naganap sa West Bank bago pa man ang pag-atake ng Hamas noong October 7. May mga ulat kasi na nagsasabing nagrekomenda ang departamento ni Blinken ng pagputol sa military aid sa isang Israeli unit na nasangkot sa mga insidente ng karahasan sa West Bank. Hindi nagbigay ng detalye si Blinken ngunit sinabi nitong nagsasagawa ang kanyang departamento ng investigasyon sa ilalim ng batas na nagbabawal magpadala ng military aid sa foreign security units na lumalabag sa karapatang pantao na hindi nananagot dito. With regard to the Leahy Law report that I think you were referring to at the outset, this is I think a good example of a process that is very deliberate, that seeks to get the facts, to get all the information, that has to be done carefully, and that's exactly how we proceeded, as we proceed with any country that is the recipient of military assistance from the United States. And again, the same standard applies. I don't have more to say about it today, but I think you'll see in the days ahead that we will have more to say, so please stay tuned. Kahit na ang mga akusasyon ay bago pa, ang pag-atake ng Hamas noong October 7, ikinagalit ito ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ani Netanyahu sa X, at a time when Israeli soldiers are fighting for the monsters of terror, the intention to impose a sanction on a unit in the IDF is the height of absurdity and immoral law. Myla Simbulan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, United Kingdom, brinasong mapasa ang kontrobersyal na batas. Ano kaya ito? Alamin po natin. Mga animation studios nag-outsource nga ba ng trabaho sa North Korea? At NBA Playoffs Game 2, pinagkakaguluhan ng mga fans. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok.
Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbabalik po ang mata ng Agila International. Pasado na ang kontrobersyal na Rwanda Asylum Law o UK-Rwanda Migrant Plan sa UK Parliament. Ang Rwanda Asylum Law ay nagbibigay permiso sa gobyerno ng United Kingdom na ipadeport ang mga asylum seekers sa Rwanda. Tiniyak din ni British Prime Minister Rishi Sunak na sisimulan na nila ang deportation flights pagkatapos ng 10 hanggang 12 linggo. Nagbabala pa si Prime Minister Sunak na hindi maaaring makapanatili ang sinumang illegal migrant na pupunta sa United Kingdom. Anya, may nakahanda ng proseso ang gobyerno upang ipadeport ang mga asylum seekers sa Rwanda. And the success of this deterrent doesn't rest on one flight alone. It rests on the relentless, continual process of successfully and permanently removing people to Rwanda with a regular rhythm of multiple flights every month over the summer and beyond until the boats are stopped. Starting from the moment that the bill passes, we will begin the process of removing those identified for the first flight. We have prepared for this moment. To detain people while we prepare to remove them, we've increased detention spaces to 2,200. To quickly process claims, we've got 200 trained, dedicated caseworkers ready and waiting. Sa kabila ng pagkakapasa ng Rwanda Asylum Law, may ilang miyembro pa rin sa House of Lords ang nag-aalala. Sinasabi nilang marahas at hindi ayon sa international law ang UK-Rwanda Migrant Plan. Subalit paliwanag naman ng ilang miyembro ng House of Commons na ayon sa international law ang UK-Rwanda Migrant Plan. May karapatan nila ang estado na protektahan ang kanilang bansa laban sa illegal migrants. This is awful legislation, it is cruel, it is inept, it is expensive. We should vote the amendments through, the law should keep going, the government should concede. This bill does comply with international law. It is profoundly moral and patriotic to defend the integrity of our borders. It's profoundly moral and patriotic to prevent the needless loss of life in the Channel and to put the criminal gangs out of business. Nasunog ang Gazipur landfill site sa India. Kumalat ang nakalalasong usok mula sa natupok na landfill site na siya namang mag-iging minomonitor ng gobyerno ng India. Ayon sa ulat ng local media ng India, nakakaranas na mga taong malapit sa landfill site ng throat and eye irritations dahil sa masamang lagay ng hangin sa lugar. Inimbestigahan pa rin ng otoridad ang sanhi ng sunog sa landfill. Ang Gazipur landfill ay isa sa may 3,000 Indian landfills at may taas ng 65 meters o 213 feet. Sumiklab ang apoy sa 5 train cars habang nagde-deliver ito ng mga wooden railway ties sa Canada.
Makikita po sa video ang tuloy-tuloy na pag-andar ng tren kahit nasusunog na ito. Agad namang rumisponde ang mga bumbero ng London Fire Department matapos makatanggap ng 911 call para apulahin ang apoy. Wala namang naiulat na nasaktan pero umabot sa higit $25,000 ang naitalang danyos. Inaalam pa rin ng pulisya ang dahilan ng sunog. Patay ang nasa 10 sakay ng 2 helicopters nang nagbanggaan ng isa't isa sa himpapawid habang nasa isang training session sa Malaysia. Makikita sa video ang ilang helicopters na nasa himpapawid sa itaas ng Lumut Naval Stadium para i-rehearse ang formation nila para sa nalalapit na Open Day celebration ng Navy Fleet sa May. Naputol ang rear rotor ng isang chopper na naging dahilan ng banggaan. Isa naman ang nakumpirmang patay sa 2 Japanese Navy helicopters na may lulang 8 crew members na bumagsak sa Pacific Ocean sa gitna ng isang nighttime training exercise. Ang 2 SH-60 patrol helicopters ay nagsasagawa ng anti-submarine exercises noong Sabado ng gabi malapit sa Torishima sa malayong grupo ng mga isla ng Izu. Pagkatapos ng pagkakumpirma sa isa sa natagpuang patay, ang mga rescuers ay naghahanap pa rin sa 7 iba pang nawawala. 現在、海上自衛隊が現場周辺の捜索を行っていますが、機体の一部と思われるものを洋上で確認しており、当該2機は墜落したものと考えられます。 Ang aksidente ay nangyari 1 taon matapos ang isang Ground Self-Defense Force UH-60 Black Hawk na bumagsak malapit sa southwestern Japanese na isla ng Miyako dahil naman sa isang problema sa output ng engine at nag-iwang patay sa 10 crew members nito. Samantala, kabilang ang isang buntis sa 19 na namatay dahil sa magdamag na missile strike ng Israel sa Gaza. Subalit, nailigtas naman ng mga doktor ang premature baby ng nasawing buntis. Pagkakita ng medical team sa nasawing buntis, na pagtanto nilang posible pang mailigtas ang sanggol nito. Agad silang nag-perform ng emergency C-section sa babae at kinuha ang 30-week-old na sanggol. Stable na umano ang sanggol na babae na pinangalan ng Rue. Nasa 1 kilo lamang si Baby Rue at ayon sa mga doktor, mananatili muna ito sa kanilang ospital sa loob ng 3 hanggang 4 na linggo. Samantala, hindi naman po sinasadyang nag-outsource ng trabaho ang mga animation studios ng USA na Amazon at Max sa North Korea. Ayon po yan sa mga files na natuklasan ng isang lalaking nagngangalang Nick Roy. Si Roy ay naglaan ng halos 1 dekada sa pag-scan sa internet ng North Korea bilang isang libangan at paglagay ng dokumentasyon ng kanyang mga natuklasan sa kanyang blog. Nagdulot ang potensyal na breach sa seguridad na ito ng pangamba hinggil sa pagsunod sa mahigpit na mga patakaran ng US na nagpapatupad ng mga sanctions na nagbabawal sa mga US-based na kumpanya na makipag-deal sa North Korea. Natuklasan ng mga researchers na ang ilang palabas at proyekto ay may mga animators na sa North Korea umano nagtatrabaho, kabilang na ang mga high-profile na produksyon katulad ng Invincible ng Amazon Prime at isang kolaborasyon sa pagitan ng Max at Cartoon Network na may pamagat na Iyano Child of Wonder. Ang pagtatagpo ay nagpapalakas ng pag-aalinlangan tungkol sa kahusayan ng mga sanctions na ito, lalo na po sa pagsasaayos ng mga creative and technical services na maaaring isagawa na ngayon virtual at online. At tuloy-tuloy na nga ang arangkada ng mga top seed kung saan nagpakitang gila sa mga playoffs favorites para pahabain ang kanilang lamang na 2 games. Si Vin Pascua para sa balita.
Nagwagi ang New York Knicks laban sa Philadelphia 76ers 104-101 para makakuha ng 2-game lead sa isang last-minute thriller kung saan nabura ng Knicks ang 5-point lead ng Philadelphia 76ers na may 27 seconds lamang na naiwan sa game clock. At tinapos naman ng 3 ni Dante DiVincenzo ang laro na kinaaaliwan naman ng lahat ng fans na nanood sa Madison Square Garden. Sa ibang bahagi naman ng Eastern Conference, nakakuha din ng Cleveland Cavaliers ng 2-game lead laban sa batang team ng Orlando Magic 96-86. Ngunit ang pinag-uusapan ng lahat ay ang buzzer beater ni Jamal Murray na nagbuhat sa Denver Nuggets para matalo ang Los Angeles Lakers. Let's it fly! Yeah! Oh my God! Walang nag-aakalang makukuha ni Jamal Murray ang kanyang playoff form, lalo na't sa first 3 quarters ay nakakuha lamang ito ng 3 for 16 shooting sa gabi. Ngunit nung nagsisimula na ang mag-init ang kanyang koponan sa 4th quarter ay naglabas naman siya ng clutch performance na 6 for 8 shooting para magdagdag ng 14 points. Nagtapos naman si LeBron James na may 26 points. Ito na, para sa mga NBA fans, inanunsyo na po ng NBA ang 3 manlalarong magkakatunggali para sa NBA Most Valuable Player Award ngayong 2023 to 2024 regular season. Kinabibilangan ito ni Denver Nuggets star Nikola Jokic, Dallas Mavericks star Luka Doncic at Oklahoma City's Shai Gilgeous-Alexander. Si Jokic ang MVP finalist sa ika-4 na sunod na season taong 2021 at 2022 na magwagi ang Denver Nuggets kasama ang MVP na siyang nagsusi para sa kauna-unahang NBA Finals trophy. Samantala, si Alexander ay mayroong average of 30.1 points, 5.5 rebounds, 6.2 assists at 2 steals per game ngayong season. Nangunguna naman si Luka Doncic sa NBA All-Stars ngayong season sa 33.9 scoring average. Nakakuha din siya ng 9.8 assists and 9.2 rebounds kada laro. Sa NBA Defensive Player of the Year naman ay nangunguna si 3-time Defensive Player of the Year Rudy Gobert ng Minnesota Timberwolves. Sinusundan naman ni Bam Adebayo ng Miami Heat at Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs. Si Wembanyama din ang leading candidate para sa Rookie of the Year na sinusundan ni Chet Holmgren ng Oklahoma City Thunder at Brandon Miller ng Charlotte Hornets. Inilathala ngayon sa isang magazine ang anonymous review ng The Tortured Poets Department ni Taylor Swift na inilabas lamang noong April 19. Inulan ito ng batikos matapos sabihin ng mga netizens na karapatan at parte ito ng trabaho ng mga kritiko at manunulat. Ang iba naman sa mga Swifties ay nagkomento sa iba't ibang account ng Platform X at nagbanta sa hinahala nilang tao na sumulat sa magazine. Mariin itong itinanggi ng may-ari ng account at sinabing wala siyang kinalaman sa nasabing album review. Sinabi naman ng Paste Magazine na mas ligtas sa ilabas ang album review ng The Tortured Poets Department nang walang byline o pangalan ng taong sumulat. Nangangamba sila na maulit ang nangyari noong 2019 sa album review ni Taylor na Lover kung saan nakatanggap ng mga pananakot at banta sa buhay ang taong sumulat mula sa mga mambabasa. Dagdag pa nila ay nasa prioridad nila na unahin ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan na ginagawa lamang ang trabaho. Susunod, Italy maglalagay ng curfew sa pagkain. Mga bayaning nagligtas ng isang tao mula sa nasusunog na kotse, kilalanin. At abangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles sa Net25 World News. Detalye po ng mga balita pagbabalik ng mata ng Agila International.
toast. Come on. Thank you so much for bringing me on vacation. It's going to be the best time ever. I'm so glad you came. I wasn't sure you were going to. Yeah, here we are. Welcome aboard. All right, now just remember, the faster you breathe, the faster you use up your air. Just be patient. We're gonna add a little bit more chum to the water now. Did you feel that? The cage just moved. Ngayong linggo, alas 12 ng tanghali. Dito lang sa Net 25. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Nais ni Mayor Giuseppe Sala na ipagbawal ang pagkain ng ice cream at pizza sa Milan pagkatapos ng hating gabi. Ayon kay Mayor Sala, layunin ng batas na ito na protektahan ang kapayapaan at kalusugan ng mga residente sa Milan. Kung maipapasa ang batas na ito, bawal na ang pagkain ng ice cream at pizza kapag 12:30 a.m. ng Lunes hanggang Biyernes at 1:30 a.m. naman kung Sabado, Linggo at public holidays. Kabilang sa mga maapektuhan ng nasabing batas ay ang mga distrito ng Brera, Ticinese, Darsena, Lazareto, Corso Como, Arco de la Pace at Navigli. Paliwanag ni Mayor Sala, maraming residente sa Milan ang nagrereklamo na sobrang ingay na kapag madaling araw dahil sa mga kumakain ng pizza at ice cream. May ilan pa na nagsasabi na hindi sila nakakatulog agad dahil sa sobrang ingay. Pampag-good vibes man po. Walang takot na sinagip ng isang grupo ng commuters ang isang driver na natrap sa nasusunog na kotse sa Minnesota, USA. Bumangga ang kotse ng biktima sa isang poste bago ito nagliyab. Mauuwi na sana ang aksidente sa trahedya, pero alam niyo po bang ginawa ng isang grupong ito? Agad na nagtakbuhan ang mahigit 100 katao upang tulungan na makalabas ang driver ng nasusunog na kotse. Naku, ay kitang-kita po sa dashcam video na hirap ang grupo na mabasag ang salamin ng kotse. Hindi rin nila mabuksan ang pintuan ng sasakyan kung kaya't pinilit nilang basagin ang bintana ng nagliliyab na kotse. Kahit na may panganib na sumabog ang sasakyan at pati sila ay madamay sa aksidente, buo ang loob ng grupo na iligtas ang driver. Maya-maya pa ay nabasag din ang salamin ng kotse at buong lakas na hinila ng grupo ang driver palabas ng sasakyan nito. Tuloy ang nasunog ang kotse pero safe and sound naman ang driver sa ospital. Labis po ang pasasalamat ng driver sa mga taong nagligtas sa kanya. Ang malaking lesson dito ay imbes po na kumuha ng video, ay tulungan na lamang ang nangangailangan sa video para sila ay maligtas. Gusto natin yan, mga kwentong may happy ending, ano? Diba? Oh, nakakatuwa. At saka it just shows that there's still a lot of kind and good people in the world. Totoo Kahit kung marami yan. tayo na ibabalitang sakuna at digmaan, at the end of the day, marami pa rin mababuting loob dito sa atin. Pero I'm sure marami nalulungkot na nagpaplanong pumunta sa Europe dahil bawal na nga, parang si Direk Mads. Diba? Bakit daw pinagbawal ang ice cream? Tsaka pizza. At pizza. Ang problema kasi dyan, Ricky, alam mo to, kapag masarap ang pagkain, masarap din ang kwentuhan, di ba? So habang ini-enjoy mo yung ice cream na yan, tsaka yung pizza na yan, naku, malamang may kasamang halakhakan at mga hagikikan at medyo umaangat ang boses. Ano? Sarap naman ang gelato doon. At saka ay, di ba? pizza, di Yun na ba? nga. Hindi pa naman ako matutuloy, baka buti na nga rin. Buti na lang, ano? Sa ibang bansa na lang tayo. Oo, mag-ice cream at mag-pizza. Oo, dito lang marami dito. Oo, dyan lang sa labas sa ating Net 25 compound. Tama. Oo. At naku, ano naman kaya ang paborito ni Miss Alma naman na kainin? Ano kaya ang balita naman niya mula sa Europa? Dahil balita ko naman, Nina, hindi lang sa Asia yung balita niya ngayon, kundi mula din sa ibang dako ng mundo. Oo. Kaya alamin natin niya mula kay Miss Alma Angeles. Subalit tandaan, ngayon po kami ni Nina ay narito lamang para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay.
At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para po sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Buckle up because tonight's top stories are packed. First up, a series of powerful aftershocks rattled Taiwan overnight and into Tuesday morning, causing buildings to sway and some to tilt precariously. And this comes just over 2 weeks after a deadly magnitude 7.4 earthquake struck the island. Russia points the finger at the United States, Britain, and France, accusing them of pushing the world towards a potentially devastating nuclear confrontation by supporting Ukraine. Heavy rains and deadly floods have forced the evacuation of more than 100,000 people in southern China, and the government has issued its highest alert level rainstorm warning for the affected areas. And tragedy in Malaysia, 10 people are confirmed dead after 2 helicopters collided mid-air during a rehearsal for a parade. The Royal Malaysian Navy is in mourning. A series of powerful aftershocks rattled Taiwan overnight and into Tuesday morning, leaving buildings swaying and some tilting. And this comes just over 2 weeks after a deadly magnitude 7.4 earthquake struck the island. The strongest aftershock, measuring 6.1, according to the U.S. Geological Survey, 6.3 by Taiwan Central Weather Administration, hit around 2:30 a.m. local time, followed closely by another strong tremor of magnitude 6 and 6.3 by CWA. While no casualties have been reported so far, the non-stop tremors caused a sleepless night for residents, including those in the capital Taipei, where buildings shook and rattled. 昨天就是摇得非常严重啊！我第一时间就来，因为我阿嬷一个人在家里，我就是第一时间过来救我阿嬷下去，因为她一直坚持不肯离开，就是这样。 These latest quakes followed a devastating April 3rd earthquake, the strongest in Taiwan in 25 years. And that quake caused landslides, severely damaged buildings, and tragically claimed the lives of at least 17 people. In the hard-hit city of Hualien, the epicenter of both quakes, footage emerged of a previously damaged hotel building tilting further after the latest tremors. Officials have ordered evacuations and closed schools and offices in Hualien due to the ongoing aftershock activity. Geologists are noting an unusual pattern in this aftershock sequence. Unlike previous aftershocks that occurred north of the original quake, this new swarm of tremors is concentrated south of the April 3rd rupture zone. While scientists say it's unclear if this could trigger another large earthquake, they advise residents to remain prepared for continued tremors. Taiwan, located at the junction of tectonic plates, is prone to earthquakes. Heavy rain and deadly floods have forced the evacuation of more than 100,000 people in southern China, and the government has issued its highest level rainstorm warning for the affected areas. Take a look. Now, torrential downpours have pounded Guangdong province for days, causing rivers to overflow and raising fears of historic flooding. State media reports and warns of floods that may only occur once a century. The megacity of Shenzhen is among the areas experiencing extreme rainfall with a very high risk of flash floods. Images from Kungwansho buildings nearly swallowed by rising floodwaters. Over 45,000 people have been evacuated from Kingwan alone, and authorities report a total of 110,000 residents relocated across Guangdong since the weekend. Sadly, at least 4 people have died and 10 remain missing. Scientists are warning that climate change, fueled by greenhouse gases, intensifies extreme weather events like these floods. And China, the world's largest emitter, is particularly susceptible.
Tragedy has struck the Royal Malaysian Navy. 10 people are confirmed dead after 2 helicopters collided mid-air during a rehearsal for a parade. Take a look. Now, local media reports show disturbing footage of one helicopter clipping the rotor of the other before both crashed to the ground. The incident occurred at 9:30 a.m. local time in Lumut, a town housing a major Malaysian naval base. All 10 on board perished in the crash. The remains have been sent to the Lumut Military Hospital for identification. The Royal Malaysian Navy has announced the formation of a committee to investigate the cause of the accident. One of the choppers, an HOM M503-3, is believed to have crashed onto a running track with 7 people on board. The other, a Fennec M502-6, carrying 3 people, crashed into a nearby swimming pool. And this comes just a month after another Malaysian aircraft accident. In March, a Coast Guard helicopter went down off the coast of Angsa Island during a training flight. Thankfully, all 4 on board were rescued by fishermen. Indonesia's Constitutional Court's decision to reject the challenges to the presidential vote won by Defense Minister Prabowo Subianto on Monday marked the end of a long and controversial election season. Take a look. Mengadili dalam eksepsi, menolak eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait untuk seluruhnya. Dalam pokok permohonan, menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya. Now, Prabowo's main rivals, former Jakarta Governor Anies Baswedan and former Central Java Governor Ganjar Pranowo, had alleged that rules were breached when outgoing President Joko Widodo's eldest son, Gibran Rakambong Raka, was allowed to run for vice president. They also claimed that the state had intervened to help Prabowo win, including social aid donations to sway voters. However, the court shut down their complaints, stating that nepotism or state intervention had not been proven. Meanwhile, hundreds of people protested outside the presidential palace in the Indonesian capital, Jakarta, as the country's constitutional court rejects challenges made to the electoral victory of Defense Minister Prabowo Subianto by his main political rivals. Hari ini adalah hari yang sangat mengecewakan bagi rakyat semua, rakyat Indonesia, terutama pendukung 01 dan 03, karena hari ini adalah hari yang sangat berduka ya menurut saya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kami nanti akan sampaikan respon kita atas putusan yang tadi dibacakan sore ini. Jadi biar penjelasan lebih jauh sekarang dari Pak Ari Yusuf, Ketua Tim Hukum. Sementara kami harus jalan duluan ya. The ASEAN Future Forum, or AFF 2024, is happening right now in Hanoi, Vietnam. And this important event brings together leaders and experts from across Southeast Asia to discuss the future of the region. Take a look. Now, Vietnamese Foreign Affairs Deputy Minister Hang Viet says AFF 2024 is a platform for sharing ideas and shaping ASEAN's vision for the years to come. We can expect to hear speeches from government leaders like Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh and Laotian Prime Minister Son Sai Siphandone. And this isn't just a talk shop. Attendees will also be brainstorming practical solutions. A business session will focus on making the most of digital transformation for development. Experts and businesses from Vietnam, ASEAN countries, and beyond will all be sharing their ideas. Even world leaders who can't be there in person are joining in. Pre-recorded messages was delivered by UN Secretary General Antonio Guterres. For nearly 6 decades, the countries of Southeast Asia have built a dynamic, resilient, and diverse regional economy. And you are a strong voice for peace, dialogue, disarmament, and non-proliferation on the global stage. But these forums' call for fast and sustainable growth reminds us of the work ahead. The impacts of global conflicts, climate catastrophe, and lingering poverty and inequality are keenly felt in Southeast Asia. The Sustainable Development Goals and the hopes and dreams of people around the world hang in the balance.
Now is the time to accelerate and scale up investments in the SDGs. Now is the time to tackle the climate crisis and anchor economies in renewable energy and green solutions. And now is the time to reform and rebalance critical global systems and institutions, from the United Nations Security Council to the global financial architecture. Going now to the war in Europe, Russia has accused the U.S., Britain and France of pushing the world towards a potentially catastrophic nuclear confrontation by supporting Ukraine. Now, Ukrainian President Zelensky is thanking the U.S. House of Representatives for approving a new military aid package worth over $61 billion. The package includes air defense systems, long-range missiles, and artillery. And this aid bill comes after nearly 6 months of delays. It now heads to the Senate for a vote. If passed, President Biden is expected to sign it by next week. 4 пріоритети, вони ключові. Захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України – всі крапки розставлені. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америко. Дуже важливо і те, що наші команди України та Сполучених Штатів почали роботу над двосторонньою безпековою. Now, Russia has responded by vowing to intensify attacks and accusing the U.S. and NATO members of waging hybrid warfare in Ukraine. Russia says U.S. and its Western allies are pushing the limits of a nuclear war. Today, the United States and its NATO satellites are still obsessed with the idea of inflicting a strategic defeat on Russia and are ready to continue to fight against our country until the last Ukrainian. At the same time, the Westerners are dangerously teetering on the brink of a direct military clash between nuclear powers, which is fraught with catastrophic consequences. Of particular concern is the fact that it is the trio of Western nuclear weapon states that are among the key sponsors of the criminal Kiev regime and the main initiators of various provocative steps. Within this, we see serious strategic risks leading to an increase in the level of nuclear danger. President Putin called U.S. involvement a humiliation similar to past conflicts in Vietnam and Afghanistan. And despite the rising tensions, both Russia and the U.S. have acknowledged that the collapse of arms control agreements from the Cold War era is a worrying development. These agreements help to slow the arms race and reduce the risk of nuclear war. This is especially concerning since Russia and the U.S. hold the vast majority of the world's nuclear weapons. Meanwhile, China has condemned the United States over what it calls groundless accusations that Beijing is supporting Russia's war in Ukraine. The Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin criticized the U.S. for unveiling a large-scale aid bill for Ukraine, while also making what he calls groundless accusations against normal trade between China and Russia. Take a look. Responding to Beijing News Daily's question, I have answered the relevant question. I'd like to stress again that China opposes the United States fanning the flames and shifting blame to China. China has conducted normal cooperation with Russia and other countries. This right brooks no interference. We will safeguard our legitimate rights and interests. Now, before a planned visit to Beijing by top diplomat Antony Blinken this week, the U.S. had accused China of helping Russia carry out its biggest militarization since Soviet times during the Ukraine war. Blinken said on Friday that China was indirectly fueling the Ukraine war with a supply of components to Russia that it uses for its military expansion. U.S. officials say China has stopped short of direct military assistance, but has provided dual-use supplies that have let Russia regroup in the face of a long delay in U.S. aid to Ukraine due to inaction in the House of Representatives, led by former President Donald Trump's Republican Party.
In a stark illustration of Russia's intensifying crackdown on dissent, a court sentenced a man to 5 years of correctional labor for expressing his disapproval of the Ukraine offensive in a casual interview. Thomas I. Likeness for more. This is the first known case against a man who expressed a critical opinion in an on-the-street interview to a journalist. Yuri Kakovitz made the comment in an interview with Radio Liberty in July of 2022. A reporter for the U.S.-funded station approached Kakovitz outside a central Moscow metro station and asked him for his views on the conflict. Kakovitz blamed Moscow and criticized President Vladimir Putin. That was enough for a court to find him guilty of spreading false information against the Russian army. Police detained him for 8 months after he gave the interview. They first released him with a light fine, but law enforcement later requalified the charges against him. The government then prosecuted him under legislation aimed at silencing critics, adopted shortly after the Kremlin began its offensive. The NGO Memorial has recorded 708 political prisoners currently behind bars in Russia. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. And tensions are rising on college campuses across the U.S. as protests erupt over the ongoing conflict between Israel and Gaza. The demonstrations, initially sparked by the Hamas attack on Israel in October, have spread from Columbia and Yale universities to other institutions like Berkeley and MIT. Now, these protests have become flashpoints, with some calling for an end to the violence and others expressing support for different sides of the conflict. So I'm out here today in solidarity with, of course, Columbia University, but more largely in solidarity with the Palestinian Liberation Movement. We are here to condemn and continuously advocate against the ongoing genocide of Palestinians in Gaza and the continuous ethnic cleansing that is. We're also here to speak up about demilitarization of our campus and campuses across the country. Unfortunately, reports of anti-Semitic and Islamophobic incidents have also emerged. Police have intervened at several universities, breaking up protests and making arrests. At Columbia, officials cited disruptive behavior and switched to virtual classes. That you cross that line and commit a crime, the NYPD will respond accordingly. So we are aware of potential other protests similar to this popping up, but there's that line between First Amendment rights and crimes being committed. When it comes to the university's internal rules about tents, so rules about how and when students can gather, those are university rules, right? We are not the enforcers of those rules. When we went in on Thursday, that was because the university contacted us and said that these students, having broken various rules, are trespassing. They are not permitted to be there, and we were asked to take action and did take action with a private property owner telling us that a trespass was happening. NYU protesters demanded divestment from companies linked to the conflict, while authorities reported intimidating behavior. President Biden weighed in, condemning both anti-Semitism and a lack of understanding for the Palestinian situation. These campus demonstrations highlight the deep complexities of the Israel-Gaza conflict and the challenges of free speech in a charged environment. Than 22 million workers suffering now, from up sicknesses next, and injuries. The International Labour Organization has a sobering report on the dangers of climate change that poses to workers around the world. John Kevin Glosser will report from Geneva, Switzerland, with the details. Drought. A popular tourist destination in Mexico faces a water crisis. Lake Pátzcuaro is drying up due to drought and theft. And Hong Kong takes a big step towards reducing plastic waste with a new ban on disposable plastic items used by restaurants and businesses. We'll have these stories after the break.
Welcome back. In a stark warning, the International Labour Organization reveals the alarming impact of climate change on global workers' health and safety. John Kevin Glauser reports from Geneva, Switzerland. A new report by the International Labour Organization, or ILO, warns that climate change is posing a serious threat to the health and safety of workers around the world. More than 70% of our workers are exposed to excessive heat, at least excessive heat at one point in their working lives. That's 2.4 billion workers globally. The report finds that over 70% of the global workforce, or 2.4 billion people, face dangers from extreme heat. These dangers include heat stroke, exhaustion, and even traffic accidents caused by heat-related fatigue. More than 22 million workers suffering from sicknesses and injuries related to exposure to excessive heat. And these can range from injuries in transport, in traffic accidents due to a bad night of sleep because it was excessively hot, to construction accidents, injuries, slips and falls related to the exposure to heat. The report estimates that over 22 million workers suffer from heat-related illnesses and injuries each year. Nearly 20,000 workers are dying yearly because of these injuries in the workplace related to rise in temperatures and to exposure to excessive heat, indoor and outdoor heat, and losing millions. Over 2 million disability-adjusted years are lost because of injuries and deaths related to heat. Tragically, nearly 20,000 workers die annually due to heat exposure. The ILO report also highlights the dangers of increased use of pesticides in a warming climate, leading to more worker exposure and potential poisoning. Additionally, vector-borne diseases like dengue and malaria are spreading to new areas due to climate change, putting more workers at risk. 15,000 people die due to parasitic and vector-borne diseases exposed to in the workplace. Obviously, these include a lot of diseases like dengue, rabies, and various diseases that are increasing in regions that we never used to see them before. And malaria has even increased, and we're seeing it's shown in countries that it never used to be before. The ILO expert emphasizes that these dangers are not limited to traditionally hot regions. New areas are becoming affected, and workers are unprepared for the health risks. The key issues we face are not where it's known to be very hot for the longest of period, where people are very acclimatized, but it's the new regions where heat was never such an issue and has become an issue, that we're facing some of the acute injuries that we're seeing today. So the ILO is calling for new policies, collective bargaining agreements, and training programs to help protect workers from the growing threats posed by climate change. So we do have a list of detailed policy examples, collective bargaining examples, but also awareness raising and training programs that deal with all of the hazards I mentioned, from vector-borne disease control to air pollution to pesticides. The organization will hold a major meeting in 2025 to discuss these issues with government, employer, and worker representatives. Reporting from Geneva, Switzerland, this is John Kevin Glauser for World News. Back to you, Alma. Thanks, John. Now, a lake at a popular tourist spot in western Mexico is running out of water. Lake Pátzcuaro is drying up. David Oria reports. These shots give you an idea of how serious the problem is. Much of the Lake Pátzcuaro's bed is dry and eroded. Boats now navigate through a reduced channel due to low water levels. Tourism has fallen off. One street vendor says there's hardly any local tourism anymore. She says foreigners no longer visit the region. Sí, bastante grave. Ha dejado de venir el turismo. Todo lo que fue las vacaciones pasadas, pues hubo muy poca gente. De hecho, casi no miramos turismo de otros estados, menos extranjeros tampoco casi hubo. A number of factors are responsible for the decline of the lake: drought, deforestation, and the theft of water. Between 600,000 and 1 million liters of water have been looted daily from Lake Pátzcuaro.
The water is stolen to irrigate avocado plantations. Contribuyó a monitorear y patrullar lo que es la zona lacustre, derivado de los reportes de las denuncias que hemos tenido por la sustracción ilegal del líquido del lago. Joint efforts by the Region Civil Guard and Municipal Police are trying to curb theft. La forma de operar, por la información que hemos recabado en campo, es que por medio del sistema de pipas, ellos se introducen, como aquí bien tienen a ver, introducen la pipa, introducen la manguera, hacen la extracción de líquido y posteriormente la utilizan para el riego de huertas de aguacate y entre otros usos. Checkpoints have been established near pipes, with authorities intercepting peoples transporting water. David Oria for Net 25 News. Now, Hong Kong has started phasing in a ban on disposable plastic products used by restaurants and other businesses. It has set a 6-month deadline for the city to eliminate plastic cutlery and other materials before risking fines. EJ Gonzalez has the details. Back in October, the government passed a bill banning difficult-to-recycle products made of polystyrene and plastic for both dine-in and takeaway customers. 应该对环境来说有好处啦，因为塑料毕竟是不太可降解的，我们是比较支持这个的。 Offenders face a fine of nearly $13,000. Plastics are the finance hub's second-largest source of solid waste. An average of more than 2,300 tons of the stuff ends up in the trash every day. The ban comes with a price tag. The cost of replacing plastic cutlery with eco-friendly materials such as wood, bamboo, or paper could jump by 30% for businesses. 我覺得實施還實施，但係政府可能要諗翻一啲好啲嘅配套嘅嘢俾我哋咯，係啊，即係你唔好話突然之間就實施咁樣，即係可能有啲商鋪啊，可能其實佢哋未必咁快可以做到，我唔知啊，即係咯，即係有陣時我哋睇咧，佢哋用木嗰啲匙羹咧，即係可能啲通粉咧係索晒水啊咁樣，係筆唔到嘅咯，即係點樣做係可以做好啲咯，即係其實好嗰啲餐店其實都有佢哋嘅困難咁樣，係咯。 And there's the problem of securing a consistent supply of alternative products. 我知道佢話有半年嘅寬限期嘛，所以可能有啲鋪頭都會，我喺隔離嗰度買，係啊，所以佢都有俾我咧。咁來都冇話我冇話 mention 話佢俾唔俾我，咁佢都照俾我啦，係咪？ Some restaurant owners say 6 months is not enough time to comply with the law. 我覺得社會意識都係一個問題嚟嘅，因為其實講環保啊咁樣都推行咗好長嘅一段嘅時間咁樣。咁但係之前一路我哋覺得客戶同個實際嘅狀況係有距離嘅，即係可能口號還口號咯咁樣。咁跟住我到時為咗方便啊咁樣，咁佢都係會選擇翻加錢嚟到要個外賣餐具，就 rather 以真係去諗下點解我哋要做呢件事咧？喺開初嘅時候咁樣。The ban will also hit hotels, which are no longer allowed to provide single-use plastic toothbrushes, combs, or bottled water. EJ Gonzalez for Net 25 News. From cutting-edge gadgets to groundbreaking apps, the NAB show in Las Vegas has once again proven to be the ultimate playground for media professionals and content creators. As we wrap up our coverage, we leave you with a taste of the industry's newest innovations and favorite finds. Let's join Net25's Alec Hui for this year's favorite finds. Take a look. NAB Show 2024 is happening here at the Las Vegas Convention Center. It's one of the biggest events created by the National Association of Broadcasters, showcasing the latest innovations in broadcasting and the media industry. According to NAB organizers, up to 70,000 attendees representing 160 countries are expected this year to see the latest trends up close and get the chance to experience them. We caught up with some attendees, and here's what they're looking forward to. The Black Magic, they're supposed to have a release, so I'm looking forward to hearing what they're talking about, so yeah. Well, this is pretty neat. A bunch of the AI features that are being incorporated into the programs, like editing and things like that. And some of the new camera technology that's out there. I will know more about cameras, so I will know what I'm looking at. So that'll be the best thing, but also I'm here because I wanted to get more involved on what the different social media leaders had to say. I want to take the microphones, the DJI, the Boya, and the Hollyland, which is a very good product also. And it's also Panasonic cameras I want to take a look at. I'm a Panasonic person myself, Lumix. Whether you're a broadcast professional, a content creator, or just someone who geeks out of tech,
Being able to try the product and ask questions really give the attendees an experience they can appreciate. Being able to ask the vendors questions has been pretty cool, and them kind of selling me on some of the features. The switcher lesson I had today was pretty cool because I see our production people use switchers every day, all the time, but the young lady there took the time to educate me on it, so that was cool, and I'll probably be in the production room next time like, move over, I can do it. Lastly, the NAB show is a perfect place for companies to introduce new products, like Blackmagic, partly known for their editing software DaVinci Resolve, has made a free mobile camera app that allows for easier clip transfers from phone to desktop. Small Rig also attracted a big crowd for the collection of V-mount batteries, designed not only for portability, but also for fast charging and compatibility with other devices. Overall, from portable microphones with noise cancellation to tiny proton cameras designed for live action production, to Hohem's gimbal with AI tracking, to even just plain fun stuff like this handheld fogging device and an AI-generated photo booth, it's a lot to see. So I will definitely be coming back to NAB next year. Alec Kui for Net25 World News. Thanks, Alec. As we conclude tonight's broadcast from Matanang Agila International, we guided you through the latest headlines and insights from around the globe. Remember, in a world brimming with stories, knowledge is our greatest asset. Stay informed, stay vigilant. Until tomorrow, this is Alma Angeles signing off. Good night. This program